Sa isang sulok ng covered court sa Sitio Monicayo, Barangay Kalumpang, Mabalacat City, nakapwesto ang 52 anyos na si Perla Sanchez. Araw-araw ay nakikipagsapalaran siya na maibenta ang kanyang mga ani at panindang kamote, gabi at mani. Dahil nga sa restriksyong dala ng COVID-19 pandemic, higit 9 na buwan na niyang hindi nadadala sa palengke ang mga gulay dahilan upang siya'y malugi. Kaya naman sa pagbubukas ng taong 2021 bukod sa bakuna kontra COVID, hiling niya na magkaroon ng maayos na farm-to-market road sa kanilang lugar. Kung mapabibilis raw kasi ang transportasyon ng kanyang mga produkto, tiyak na mas lalaki ang kita niyang nasa 100 piso kada araw. Gusto namin po makompleto yung daan namin dahil para maayos po kami makapagtinda sa bayan na ganito pong paninda namin na mailabas namin po pag medyo normal na po yung panahon. Dahil nga walang kita, kahit palugi ay binebenta na nila ang kanilang mga ani basta't may maipambili lamang ng kape na panlaman sa kanilang mga sikmura. Kung minsan po, yung po may dumating sa amin, nagtitinda po kami. Kung minsan kamote ka na, yun po kainin namin sa bundok. Basta may kape na lang. Ayon sa punong barangay na simulan na ang pagsasaayos ng Kalumpang to Severa Road at inaasahang sa susunod na taon ay magiging tuloy-tuloy na ang biyahe ng mga katutubo mula sa bundok pababa ng syudad. Kabilang na raw sa kanilang priority project ang kalsada upang makatulong rin sa mga katutubong hindi nakapaghanap buhay at nalugi dahil sa pandemic. Malaking tulong yan sa traffic ng Mabalacat, no? Kasi kung going Clark siya o going daw siya, pwede siyang iikot dito sa Kalumpang Road. Pasok siya ng Clark, hindi na matatraffic na ng Mabalacat. Dahil wala pang katiyakan kung kailan babalik sa normal ang sitwasyon ng kalakaran sa syudad, wala raw ibang kinakapitan ng mga katutubo kung hindi ang pagdarasal. Umaasa ang mga katulad ni Aling Perla na darating ang araw na muli silang kikita ng pera para sa pagkain at edukasyon ng mga nakababatang henerasyon. Panginoon ang bahala sa atin. Siyang nakakaalam ng buhay natin. Rainiel Pawid, CLTV News.